May bago tayo mo pumili kasi ito na tayo ng Ano, Ben? Kumusta? Status? Ang galing talaga. Umuusap mo. Wala ka dito lang kaya naman nandun. usok. Usok wala dun eh. Ano naman nandun na usok sa dulo. Doon bumubuga. Yes, ba mga kaon. Ano nung kanyan ba magsindi? Magsindi. Hindi alam nung tama eh. Ano yun mga ganyan naman. Takas ng usok ah. Andun yung usok eh. Kaya nga eh. Ang galing eh. Dito inaano yung experiment doon umuusok. Lapalto sa ano mo dyan. Umuusok na konti eh. Konti lang. Oo ba ma?